Welcome back to my channel! Today, gagawa tayo ng isang Korean dish na bibigyan natin ng Filipino style. Ito ang Jajangmyeon or ang ating black bean noodles. Gagamitan natin ito ng Pansit Canton. Napakadali lang nito. Kaya, simulan na natin! Simulan natin sa ating mga ingredients. Kailangan natin ng 3 tablespoons of soy sauce, 2 tablespoons of brown sugar, 1/2 cup of water, hot dogs and garlic na i-slice natin into cubes, 3 cloves of garlic, and 1 hot dog, pinch of pepper, and of course, ang ating Pansit Canton. Any flavor po pwedeng gamitin. And kailangan din natin ng beef cubes, half of it lang po. Beef cubes ang gagamitin natin para maglasang jajangmyeon or black noodles talaga siya. So yan. Tapos kailangan din natin ng 1 medium size of egg. Pakulo tayo ng water para lutuin ang ating Pansit Canton. Ayan. Pag kumulo, ilagay lang natin. Lutuin natin for 3 to 4 minutes. Habang niluluto ang Pansit Canton, note lang po. Gagamitin po natin ang soy sauce at ang mantika niya. Pero yung powder hindi natin gagamitin. So yan, after maluto ng Pansit Canton, isa-set aside lang po natin ito. Next step, sa isang large pan, ilagay natin yung mantika ng ating Pansit Canton. Igisa natin yung sibuyas at hotdog for 2 minutes. After 2 minutes, ilagay natin yung 1/2 cup of water. Pag kumulo na ito, ilagay naman natin ang ating soy sauce, yung 3 tablespoons of soy sauce. So yan. Then, i-add na natin yung half lang ng ating beef cubes. Isabay na rin natin yung 2 tablespoons of brown sugar. Pakuluin lang natin ito. Tapos, ihalo na rin po natin yung soy sauce ng ating Pansit Canton. Yan. Tapos, haluin lang po natin ito ng haluin hanggang sa maging sticky na siya. Pag sticky na po ito, okay na ang ating black bean noodle sauce. Pwede na natin siyang ihalo sa ating Pansit Canton noodle. Yan. Napakadali lang po, di ba? Kayang-kaya nyo itong gawin sa inyong mga tahanan. Kaya itry nyo na rin ito. Napakasarap po ng kinalabasan. Haluin lang natin ito, tapos pwede na natin siyang kainin or lagyan ng topping sa ibabaw. Nilagyan ko po ng scrambled egg ang black bean noodles ko or ang jajangmyeon ko. So yan, depende na lang po sa inyo. Pwede rin pong hard-boiled egg. Napakadali lang po nito, di ba? Of course, itry nyo na rin to sa inyong mga tahanan. And of course, kung nagustuhan nyo to, don't forget to like, share, subscribe to my channel for more videos. Thanks for watching! See you on my next vlog. Bye-bye!